What's up guys? Welcome to my vlog. So, please subscribe for more video. So, karon makita ninyo kung saan natapatay si Cardo Dalisay. So, let's go! Kailan ko kaya may hagilap ulit si Cardo? Tagal ko nang hinihintay ang panahon na yan. Tangina! Boss! Dumating na si Cardo Dalisay! Sa wakas, nakikita mo na bata. Saan ka na, Cardo? Tapusin na natin ito. Ang 4 na taon aming paghihintay. Ina mo, Cardo, mabas ka na dyan, animal ka. Bisaya ang tumapos ng istasyon nyo. Bisaya din ang papatay sa'yo, Cardo. 4 na taon namin hinintay na mamatay ka. Pero kahit ilang ulit kang patayin, hindi ka pa rin namamatay. Putangin na mo! Lumabas ka dyan, Cardo! Wala dito si Cardo. Nandun yung putang inang yun. Saan ka na, Cardo? Tagal namin hinihintay yung pagkakataong itong mamamatay ka na. Ilang ulit kang pagbabarilin. Dura! Tigas talaga si Cardo. Bata! Ibigay mo yung armas natin. Patangin ang armas na yan. Tangina mo, Cardo. Sa wakas, nagtatagpuan na kita. Lumabas ka dyan, Cardo. Putangin na mo! Ito na ang huli na masisilayan mo ang araw, Cardo. Tahi ka na, bata ka. Tangina mo, Cardo. Wala ka na. Tapos na ang 4 na taon na paghihintay namin. Patay ka na, Cardo. Victory!